nakalagay po dito sa letter. Unang-una, isasalamat at Panginoong Jesus sa tanto kalamat sa kaya taon na birthday. Kumun, tanto ka ni amaya-maya birthday. Asawa, ako lao, mahal, love, sweetheart, Merry Christmas, ay Happy Valentine, ay Happy Birthday Manaya. Jatukoy relasyon ta, almost 28 years. At wala niray pagsubok, yaranasan ta, tanalampasan ta. Ilanang kung itadasal at Diyos, yairaw ito'y pamilya ta, at amin niya sakit-sakit ng problema. Asawa, asikaso yung ilaman yung tanong kong tansinalay. Noon tuman sa pagsubok, sumimapon si kata, ibaon na limot. Kasi importante, buo ang pamilya natin. Dalagat binata na mga anak natin. Mahal na mahal ko kayo. Antak sa sakripisyo yung ginawa, kung paano tulungan at yung makapan-aral. Saan makasumpal ay anak na. Salamat asawa, natan ritan ka na. Magkalaong ka po nila na prol. Si kami lang ang baning sa kaulan. Ingat yala na ang asawa. I love you from Mr. Tito. Palakpakan naman po natin si Mami. Para kay Mr. Tito po. Ayan, napaka-emotional po ni Mami. Yeah, kanta na lang din po natin sila ng happy birthday po para mapakalmasin po natin sila. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po, mga bata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, wait na lang po muna tayo man bago po natin i-blow yung candle. Ayan, palakpakan po ulit natin si Ma'am Liddy. And again, happy 51st birthday po sa inyo, ma'am. And picture na lang po.